Magandang araw! Ako si Binibining Abadjano, ang inyong makakasama sa pagpapalawig ng kaalaman sa asignaturang Filipino para sa araw na ito. Ngayong araw ay tatalakayin natin ang kaligirang pangkasaysayan ng Ibong Adarna. Tara at samahan mo akong tuklasin at alamin ang kasaysayan sa likod ng akdang pampanitikan na ito. Alam mo ba na hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin natutukoy kung sino talaga ang sumulat ng koridong Ibong Adarna? Ayon kay Pura Santillan Castrense, ang kasaysayan ng Ibong Adarna ay maaaring hinango lamang sa kwentong bayan mula sa mga bansa sa Europa tulad ng Romanya, Denmark, Austria, Alemanya at Finland. Ito rin ang dahilan kung bakit maraming kritiko ang nagsasabing ang Ibong Adarna ay hindi ganap na maituturing na bahagi ng panitikang Pilipino sa dahilang hiram lamang sa ibang bansa ang kasaysayan nito. Kung uugatin ng kasaysayan, ang tulang romansa ay nakilala sa Europa noong panahong medieval o Middle Ages. Ito ay nakarating sa Pilipinas na ginamit namang instrumento ng mga Espanyol upang mahimok ang mga katutubong yakapin ang relihiyong Katolisismo. Bagamat itinuturing na halaw o nagmula sa ibang bansa ang akdang ito, sinasabi ng maraming kritiko na umaangkop naman sa kalinangan at kultura ng mga Pilipino ang nilalaman nito. Sinasalamin ng Ibong Adarna ang mga kaugalian at pagpapahalaga nating mga Pilipino, gaya ng matibay na pananampalataya sa Poong May Kapal, mataas na pagpapahalaga sa kapakanan ng pamilya, mataas na paggalang ng anak sa magulang, at marami pang iba. Bukod sa mga gintong aral na makukuha sa akda, ito ay tinangkilik din ng ating mga ninuno sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol dahil ito'y nagdulot din ng kasiyahan at kaaliwan sa kanila. Ang akdang Ibong Adarna ay itinuturing na panitikang pantakas o escapist, sapagkat naging daan ito upang ang mga nakababasang Pilipino sa panahon ng mga Espanyol ay pansamantalang makatakas sa tunay nilang kalagayan dahil sa pakikipagsapalaran ni Don Juan na siyang pangunahing tauhan sa akda. Sa maraming mga koridong nailimbag at naisulat sa Pilipinas, ang Ibong Adarna ang higit na kilala sapagkat bukod sa ang mga sipi nito ay ipinagbibili rin ang ilang bahagi sa mga perya na karaniwang isinasagawa tuwing kapistahan ng mga bayan-bayan, ito rin ay itinatanghal sa mga entablado tulad ng komedya o moro-moro. Dahil na rin sa pasalin-saling pagsipi, ang mga sulat kamay at maging ang mga nakalimbag na kopya ng Ibong Adarna ay nagkaroon ng pagkakaiba-iba sa gamit at sa baybay ng mga salita. Noong taong 1949, sa pamamagitan ng matyaga at masusing pag-aaral ni Marcelo P. Garcia ng iba't ibang sipi ng Ibong Adarna, ay isinaayos niya ang pagkakasulat ng kabuuan ng akda, partikular ang sukat at tugma ng bawat sakdong. Sa kasalukuyan, ang kanyang isinaayos na sipi ang karaniwang ginagamit sa mga paaralan at maging sa mga palimbagan. Taglay ng Ibong Adarna ang motif cycle na karaniwang matatagpuan sa mga kwentong bayan. Ang motif cycle ay isang bagay o ideyang paulit-ulit na nakikita at lumilitaw sa isang anyong pampanitikan.
Ginagamit ito ng mga manunulat upang tulungan ang mga mambabasa na maunawaan ang mensaheng nais nilang ipaabot. Narito ang motif cycle ng kwentong bayan na matatagpuan natin sa akdang Ibong Adarna. Una, may sakit ang hari at isang mahiwagang bagay lamang ang maaaring maging lunas. Pangalawa, maglalakbay ang tatlong anak na prinsipe upang hanapin ang lunas. Pangatlo, magtatagumpay ang bunso dahil sa kanyang likas na kabutihan at pagkamatulungin. Pang-apat, aagawin ng mga nakatatandang kapatid ang nahanap niyang lunas at karangalan. Pahihirapan siya, ngunit magtatagumpay rin sa huli. Panglima, makauuwi siya at gagaling ang may sakit na magulang. Ang ganitong motif cycle sa kwentong bayan ay pangkaraniwan na sa mga ganitong uri ng akda. Ang mga pangyayaring ito ay kalimitan nating nababasa sa iba't ibang kwentong bayan, bagaman nangyayari ang cycle na ito sa iba't ibang uring ng mga tauhan. Naunawaan ba ninyo ang ating aralin? Magaling! Ngayong alam mo na ang kaligirang pangkasaysayan ng Ibong Adarna, hangad kong mas mapahalagahan mo ang panitikan na ito. Magkita-kita tayong muli sa sunod na aralin. Mag-ingat at pagpalain!